Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, ng mahika at ng konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Naging viral ang isang ina matapos mapag-alaman ang kanyang kakaibang trabaho. Mula nung nawala ng driver ang kanyang trucking business, ay si Mami Ann na mismo ang nagmamaneho ng kanilang truck. Sabi ng iba, dapat sa bahay lang daw siya dahil nga isa siyang babae. Subalit, hindi nagpatinag si Mami Ann na may approval naman ng kanyang live-in partner na ipagpatuloy ang kanyang pagiging truck driver. Ikaw, kabisyo, ano pa bang kaya mong i-drive? Kamangha-mangha si Mami Ann. At yan ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Good morning, Call! Morning, Tits! Loyal, feel good morning! Adlang Martes, May 14, 2024. Sa oras na 7:29 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dago! Kasama niya rin the undisputed hottest tita. Dahilan ko bakit ka nanonood ng radyo from Bacoor, Tita Tanya Chinita. Thank you, Call! Shout out sa mga lady driver! Kakaiba talaga pag marunong mag-drive ang babae. Pero ikaw ba, Tits, ano pang marunong mong imaneho aside sa kotse? Natry na ako mag-drive ng jeep. Jeep? Pampaserong jeep. Yung jeep mo. Oo. Natry mo yun? Natry ko yun kasi... Manual yun, ha? Oo, manual. Manual naman talaga. Manual driver naman talaga ako. Kasi sa Cavite, dati, ang mga sasakyan namin owner type jeep. Ayun, bawat yung mga household merong Fernando po. lowered owner type jeep, 'di ba? Manual yun. Tapos manual. So lahat parang parang mga anak-anak ng mga tatay na mayayabang na Caviteño. Dapat required matuto mag-drive. So grade 6 ako nag-aral ng owner type jeep namin. Lahat ba ng mga kuya mo marunong din mag-drive? Marunong din. Tapos nung nagtatrabaho na ako dito sa Love Radio, ang una kong pinundar ay hindi sasakyan ko muna. Nagpundar muna ako ng Jeep. PUV, Jeep, Okay. ng pangpasahero para makatulong sa akin sa buhay. Pero tapos dinrive ko siya. Wala pa kasi akong services. Sabi ko, may sasakyan naman ako Jeep. Dinadrive ko yun pag nagsisimba, pag nag-gym. Tapos binabomba. Brr, brr. Ginaganon ko pa yun sa Sandali. Maniwala na sana ako. Meron lang brum-brum eh. Ano ba talaga? Jeep o motor? Kasi yung tambucho ng jeep ko, yung maingay. Ay, naka-open pa. Maniniwala na ba ako dito? Merong brrrr, ang haba pa. Oh, yung maingay. Yung nakakabingi. Ano ba yung jeep mo? Patok? Anong patok? Yung may malakas na sound system. Wala, hindi. Uso-uso. Pero, Sa Davao, tawag diyan uso-uso. Uso. Kumbaga uso. Normal na stainless jeepney sa Pero, Cavite. Truck na drive mo na ba? Hindi pa. Van. Ano, di ba? Ganun kagaling ito si Mami Ann na isang trucking business niya. Nawala yung driver niya, umalis, nag-resign. Oo. Di siya na lang nag-drive. Yung nag-aakot ng mga buhangin. Oo. Gusto ko rin maganyan.
trucking Tsaka yung mga business. truck ng basura. Kasi mayaman, Ay. madaming pera sa basura. Gusto ko rin mag-drive. Oh, ba? Alam natin mahirap i-drive yung mga malalaking sasakyan. Gusto ko Kasi matutunan paano mag-maniobra. Di ba mahirap yan? Oo, yung mga Backing? clearance yan. Yung Oo. mga truck drivers natin, shoutout sa inyo lahat dyan. Di ba yung manibela nandito sa Pasay, yung likod, nandun sa may Baklaran? Oo, layo. Ay, Pasay pala pareho yan. Dito sa CCP, tapos yung puwet ng truck nandun sa Baklaran. Ang Paano layo. i-atras yun, no? Oo, masyado. Lalo na pag mga hindi lang, di ba, uso yan, 10-wheelers. Oh. May sobra pa dyan. Umabot ng Oo. 16-wheelers pa yan. Kaya yung mga truck driver talaga babaero eh. Sandali, ano bang kinalaman ng mga truck driver dyan, ha? Ang babait ka ng mga truck driver, eh. Kasi magaling sila. Nakakapugi kaya yung pag isang hawak lang kamay, tapos yung manibela Minamaniobra ginaganon. nila, Oo. oo. Nakaka-crush yun eh, kaya babaero kayo. Hoy! Kasalanan ba namin yung magkagusto sa amin yung mga babae? Ha? Oo. Kasalanan yun. Oo, kasalanan nyo yun. Oy, alam ko kaloyal yung mga truck drivers natin, lalo na yung mga nata-traffic. Labasan na ngayon ng mga truck. Kaya Oo. medyo mata-traffic, lalo na itong Yeah, correct. along Rojas Boulevard na Basic to. yan. Basic naman yan. Along papunta ng mga SLEX or NLEX. O asa man Ingat mo muagi diha, oo. Ingat. So, ingat lang po kasi alam namin na mainit ang panahon kaya wag mainit ang ulo Ng mga driver. ng nanay. Oh. Ni Ng mami, mami ni mami. naman. Oo, mami kasi Umaga ka na naman umuwi! Huwag ka na kayo umuwi! sabi ni mami, Sabi ng driver. Hala, ihina ako. Saan kaya makapag-stop over? sabi nung truck driver, Sabi ng mami. wala na, nakakita ng puno ng kahoy doon na umihi. Yung driver. Si mami. Sabi niya, tabi po. Sabi ng driver. Sabi ni mami, Ay, nako. Ang ganda nga ng duster niya na suot eh. ni mami? Yung driver. Ay! Mars, bongga! Sabi ni mami. Sabi ng driver. Papultang nga po nito. Sabi ng truck driver? Sabi ng mami. Oy, Ikaw napaka-babaero mo talaga. sabi ni mami. Sabi ng driver. Oy. Sabi niya, sino naman sinakay mo sa truck mo? Sabi ng mami. Sabi nung gasoline girl. Gasoline girl. Oh, may mga gasoline girl natin. Kamusta kayong lahat dyan? Buti may rollback ngayon, so natuwa siya. Yung driver. Yung gasoline girl. Ay, nako. Alam mo, Mars, may kabit yan si Carl Eric. Sabi ng mami. Sabi ng driver. Sabi niya, alam mo, yan si Aileen. Marami yung lalaki. Sabi ni mami. Sabi ni Aileen. Yan ano sabi mismo. Alam, pupunta nga ako sa barangay eh. Kasi may libreng doon, may libreng injection ng flu vaccine, may libre. Pupunta ako doon. Ay, di pupunta ka! Putol ka! Sabi ni mami. Sabi ng driver. Hi, miss, pwede makuha number mo? Uy, sabi ng driver. Sabi ng pahinante. Oo nga. Sabi, Grabe. woo! Uy, grabe. Sabi nung pahinante. Sabi ni mami. Ay, check ko muna yung gulong ha. Baka flat. Sabi ng driver. Di, sabi ni mami. Hoy! May Mag-iingat katulog ba kayo ha? Magsibangon na kayo dyan! Tanghali na! Sigaw ni mami? Sabi ng pahinante. Wala, nandun sa ilalim na truck, nagduyan. Yung pahinante. Yung gasoline boy. Ano natulog? Okay, shoutout sa mga drivers natin. Morning! Truck drivers at mami yan. Pinakita mo na Saludo. hindi porke babae Girl ka. power. Kaya mong mag-drive ng Yes, mga- babae ako. Oo. Diba? Kung babae ka. Kaya nga namin mag-drive ng relationship yung truck pa kaya. Uy, sabi ko nga. Diba? Pag nagloloko na ng bababae na yung lalaki, kami nagda-drive ng relationship. Okay, truck lang yung pinag-usapan. Good morning! Happy birthday, Kalikonsi! Maki, attention! Happy birthday! Kaya nakatutok sa 90 Points of Love Radio! Kailangan ba bang i-memorize yan? Beshi!
bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!